Good morning everyone and Assalamualaikum. I am Salik Aliyah A, first reporter, and welcome to our video report. And today we will be exploring and discussing about the theories explaining deviant behavior and substance abuse and its effect on society. So we have this introduction about deviant behavior. So deviant behavior is a several sociological, psychological, and biological theories attempt to explain deviant behavior. So each offering different perspective on why individuals might violate the social norm. So sa theory na ito, maraming theorying sociological, psychological, biological ang nagtatangka na ipaliwanag ang pag-uugali ng deviant. Sa theory na ito, maiintindihan natin kung paano maunawaan at ipaliwanag ang mga pag-uugali ng structure ng society. Maiintindihan din natin dito kung paano nakikipag-ugnayan ang mga individual sa loob ng mga ito. So sa pamamagitan ng theory na ito ay nakakakuha tayo ng mas malalim na pag-uunawa sa mga issue at problema ng society. Mapa-relasyon man ito or mapa-institution sa paraan kung paano maaaring magbago ang lipunan. So we have four types of sociological theory: the functionalism, the string theory, the conflict theory, and the last one is the leveling theory. So we have these first types of sociological theory, the functionalism. So functionalism, Emily Durkheim believed that deviance plays a role in society. It can remind people of the rule, encourage unity, and even bring about the change. So sa theory na ito, theory ni Emily Durkheim, naniniwala siya na ang deviant daw ay may papel sa society. Kasi daw nagpapaalala ito sa mga tao ang patakaran o ang pagtaguyod ng pagkakaisa at magdulot ng pagbabago. Like for example, the reminding people for the rule and the encouraging unity. So reminding people for the rule is the example of functionalism. Like when someone commits a crime, the subsequent punishment serves as a reminder to others of the consequences of breaking the law. So like for example, sa isang mataas daw na profile, ang kaso ng pagnanakaw ay humahantong ito sa social media at pinagtutulungan pa ito ng publiko. So nagpapaalala ito sa mga tao kung ano ang kahalagaan ng pananagutan. So yun yung paniniwala ni Emily Durkheim na ang deviant daw ay nakakatulong sa mga tao. And the other example of functionalism is the encouraging unity. So when a community comes together to condemn deviant behavior, it can foster a sense of unity and shared values. So matapos daw isang marahas na krimen, ang isang community daw ay nagkakaisa upang magdaos ng mga vehicle. So itinataguyod nila yung kapayapaan at nagpapalakas pa ito sa mga ugnayan ng society. So, number 2 types of sociological theory is the strain theory. So, strain theory developed by Robert K. Merton. This theory suggests that deviance arises when there's a connection between cultural goals like success and the legitimate means to achieve them. So sa strain theory naman, theory ni Robert K. Merton, sinasabi niya na nagmumungkahi daw ang deviant sa pangyayari kapag mayroong pagkakahiwalay sa pagitan ng mga layunin ng culture o kultura. So tulad ng tagumpay. Like for example, individual might turn to illegal activities to achieve economic success when legitimate opportunities are limited. So like for example daw, ang mga tao daw ay maaaring magsagawa ng mga illegal na gawain upang makamit daw ang tagumpay sa economic. Kapag limitado ang mga kahitimikong pagkakataon. So, strain theory, ito yung napipilitan ka lang gawin, like for example, magnakaw ka. So, napipilitan ka lang gawin yon. Pero kung tatanungin ka kung bakit mo yun ginawa, is may magandang rason ka. Pwede sa rason mo na pwede sa dahil sa kawalan ng suporta ng pamilya or oportunidad. So number 3 types of sociological theory is the conflict theory. So conflict theory naman,
These views sees deviance as the result of inequality. Those in power may label as powerful groups as a deviant to main control. So, sa conflict theory naman, theory ni Karl Marx, na ang theory na ito ay uses deviance bilang resulta daw na hindi pagkakapantay-pantay. Like for example, poor communities may be more heavily policed, leading to higher arrest rates even when crimes are similar across groups. So, like for example, ang komunidad daw ay mahirap ay maaaring mas mabigat na binabantay ng mga pulis na humantong sa mas mataas na bilang ng mga naarestado o naaresto kahit ang mga krimen daw ay magkakatulad ng ibang grupo. Like for example, another example of this conflict theory is yung pagkakaroon ng bias or unfairness. Ayon kay Sir Khalid, example of conflict theory is yung pagkakaroon daw ng bias or unfairness. Like sa mayaman at sa mahirap. So may nawala ng gamit. So sinasabi ng ibang tao na hindi kayang gawin ng mayaman yung pagnanakaw kasi daw kaya nilang buhayin yung sarili nila. While doon naman sa mahirap, masasabi ng mga tao na mahirap yan. So kaya niyang kunin yan kasi kailangan niya ng pera. Kailangan niya ng panggastos sa pamilya. So yun yung conflict theory. And the last one types of sociological theory is the leveling theory. So leveling theory naman, this theory popularized by Howard Baker argues that once an individual is labeled as deviant, they may internalize that label and begin to behave accordingly. So, sa theory na to na leveling theory ni Howard Baker, ay nangangatwiran siya na kapag daw ang isang tao ay may tatak na deviant, maaaring ma-internalize nila ang tatak na yon at magsimula silang kumilos, or ang labeling theory is ito yung nasasangkot ka sa kasama mo na magnakaw kasi kasama mo siya. Ito yung like for example, sinasabi mo na hindi ka nagnakaw pero kasama mo yung nagnakaw. So matatawag pa rin yun na kayo yung dalawang nagnakaw. So ang label like for example, magnanakaw ay nagiging isang hula na tumutupad sa sarili na nakaka-impluwensya sa pag-uugali at pagkikilala ng mga teenager. The second one is psychological theories. Psychological theories focus on mental processes such as learning and psychological disorders to explain why individuals deviate from social norms. Now, psychological theories ay tumutukoy yan sa pag-uugali ng isang tao. For example, may nakita kang isang baliw, but since nasa psychological theories tayo is pag-aaralan mo or alamin mo kung bakit siya nagkaganon. Maybe na-trauma siya nung bata pa siya or something na hindi maganda na nangyari sa life niya kaya siya nagkaganon. The third one is biological theories. Biological theories explain deviant behavior by linking it to biological factors like genetics, brain structure. Example, sa genes tayo, yung family mo is may history na depression. So, possible na may chance na magkaroon ka rin ng depression dahil sa genes na naman mo sa family mo. Kumbaga, ang biological theories is tumitingin yan sa biological roots na pag-uugali, while psychological naman ay tumitingin yan sa mental or emotional processes na nakakaapekto sa pag-uugali ng isang tao. In conclusion, understanding human behavior requires considering sociological, social influences, and biological, genetics, and physiology's factors. Psychological theories eliminate the impact of internal mental processes on behavior, contributing to a comprehensive understanding of human act. Hi everyone, my name is Alhamdulillah. So I'm the first reporter about the substances abuse and its impact on society. Substances abuse like using illegal drugs or too much alcohol causes many problems in our society. It doesn't just affect one person, it affects families, communities, and even the country.
So ano nga ba ang substance abuse? Ang substance abuse is yan yung illegal drugs or mga alcohol na ininom ng mga tao. At hindi lang isang tao ang naapektuhan, kundi pati rin ng isang pamilya o di kaya ay isang community or ang isang country. 9 main effect of substances abuse and its effect on society. The first one is health issues. So sa health issues is kung ang isang tao is gumagamit ng illegal drugs, is pwedeng magkaroon ng sakit sa katawan o di kaya ay sakit sa utak, puso o di kaya ay ang liver. So here are the example. A person using shabu might get heart problems. So sinasabi dyan na kung ang isang tao ay gumamit ng shabu is pwedeng magkaroon ng sakit sa puso. So another example is someone who drinks too much alcohol might get liver damage. So sinasabi dyan na kung ang isang tao is uminom ng alak na sobra-sobra is pwedeng magkaroon ng liver damage. Yun yung sakit sa kidney. Masira ang kanyang kidney. So the second one is mental health. Using drugs can make people feel anxious, depressed, or act strangely. So sinasabi sa mental health na kung ang isang tao is gumagamit ng isang drugs is pwede maapektuhan ang kanyang utak o di kaya ang kanyang pakiramdam. So here are the example. A student using marijuana may feel lazy or paranoid. So sinasabi dyan na kung ang isang estudyante is gumamit ng marijuana is pwedeng tamarin sa school. Hindi kaya hindi pumasok dahil gumamit ng marijuana. So another example is a person who uses drugs to escape problems may feel even more depressed. So sinasabi dyan na kung ang isang tao is tinatakbuhan niya ang kanyang problema at gumamit ng isang illegal drugs is pwedeng magkaroon ng sakit sa utak o di kaya ma-depress lalo dahil gumamit ng mga illegal drugs. I am Narjana Isdiungal, second reporter of this topic. I'll talk about things, addiction, crime, economic clues, and treatment costs. First is addiction. Drug abuse often leads to addiction, a chronic brain disease marked by compulsive drug use despite negative consequences. Ito yung pagka-depend substances tulad ng drug or alcohol or kahit certain behavior like gambling. Kapag addicted, mahirap na i-control kahit alam mong harmful. Second is crime. Drug abuse is linked to illegal activities like theft and violence, often to support drug habits. Dahil sa addiction, maraming tao na napipilitan gumawa ng krimen tulad ng pagnanakaw para lang may pangbili sila ng droga o kaya kapag nawawala sila sa sarili nila habang nakadroga. Third is economic loss. Drug abuse reduce productivity and increase healthcare and legal costs, creating a financial burden on individuals and society. Kapag maraming addicted, bumababa ang productivity sa trabaho at pwede rin mawala ng trabaho ang isang tao. At naapektuhan din ang ekonomiya ng bansa. Fourth is treatment cost. Treating addiction is expensive, requiring medical care for issues like overdose or inspection. Malaki rin ang gastusin sa pagpapagamot sa addiction dahil kailangan nila ang rehab, counseling, at minsan gamot. Gobyerno at pamilya ang madalas gumagastos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Abdul Mugni Abdullah. Dito naman tayo sa family and social problems. Drug abuse can create difficulties for families and social relationship. Ang paggamit ng droga ay nagdudulot ng matinding epekto sa pamilya at sa lipunan. Binabago nito ang pag-isip at paugali ng isang tao. Sa loob ng pamilya, ang isang taong nalulong sa paggamit ng droga
ay nagiging sanhi ng malaking problema, kaguluhan at pag-aaway. So, example lang siya na ibarat yan na sigaw pamilya ibarat. Ibarat yan na suabi na pugusar ko sa drug na kapaya kapektonin sa pamilya niya na kapaya kabinasyan niya. Ingay na to, kapaya di sila ni mamuno ki karoman yan uman gawe. Sabot sa di ka pangil ka kita karoman niya na mama. Agu ibarat to napkesukat ito karoman niya na mama. Ibarat yan napkesukat yan na mas temo imbis sa gustos niya ng pamilya niya na mas temo ibarat yan na bunyan pilak. Kapaya kapekton roso pamilya niya. Agu kapaya makanggulo laron pensa marata sigo pamilya niya. Na isa pa na kuryang irana kapaya makambulag sukurumay na isa dunyan ro na sumanga watayra. Sitan of man sa impact on children. The impact of drug abuse on children can be particularly significant. So, malaki ang epekto ng pag-abuso sa droga, lalo na kung ang kanilang mga magulang ay may problema sa paggamit ng illegal na droga. Hindi sila nakapokus sa pangangailangan sa kanilang mga anak. Dahil dito, maaaring makaranas ang mga bata ng pagpapabaya, emosyonal na trauma at pang-aabuso. So, ibarat yan na, example lang siya na ibarat yan na sigo pamilya na suama na padung ibarat yan sa drug. Agusuin na ibarat yan na pusat pan sa drug na kapaya kapektuan so mga watayran. Kapaya rom na kabinasan. Ibarat nagkapektuan ro sa mga watayan nagkapakaya maswayan so mga lolong mga loks yan. Kasabot si ko man gawin nagitip kilay niya ng mga loks yan. Gito ibarat yan yung mga galupok ng mga loks yan nagkapaya masoto mga wata. Ibarat yan na si ko mga watayran na may top needed nagkapaya pa na mamakaswa sigupan. So, ito'y impact on children. Dito naman tayo sa public safety. Drug abuse can pose a risk to public safety, particularly when it comes to impaired driving. So, kapag ang isang tao ay gumagamit ng droga, ay maaaring maapektuhan ang kanilang pag-isip at paugali. Dahil dito, maaaring gumawa sila ng mga mapanganib na desisyon tulad ng pagmamaneho habang nakainom ng alak o pagtatrabaho ng hindi ligtas na nagdudulot ng panganib sa iba. Bukod dito, ang paggamit ng droga ay naugnay sa krimen, karahasan at aksidente na naglalagay sa publiko ng panganib. So, ibarat yan na ay example lang siya na ira manuta kapag ang isang tao ay nagmamaneho habang nakainom ng alak ay maaaring magdulot ng matinding aksidente sa kalsada. So, gito'y dahilan kay no miadin so public safety gira dibian so tao. Sigman sa conclusion na sokosar sa drug na kapaya kapektuan yan so pamigiran no tao uso ulaw-ulaw tao. Nagkapaya maanggulula sa marata kasabab ko kakulin ko pamigiran niyan. Nagkapakay pa nakabinasan sa pamilya niyan aguso ingat diyan na ayaw malag kabinasan niyan ginawa niyan na tumchokosar sa drug na kabinasan niyan so kalusugan no tao agu kapakay ron ba na makulong ka bawala na.